Ano lang ako dyan ka ng 5 pesos per head. Ay, ang motor. Pulo. Bali, ano rin? 20. Ready, chok na ito, Chen? Sige, sige, thank you. Ganito yung mga buhay dito sa probinsya, sa mga barangay. Merong konting music sa mga ganitong panahon. Simple lang yung mga buhay nila dito. Ito, merong nagbibilad ng kape, oh, kape. Yan, ayad, ngagang ninyo tanan. Mga kababayan natin dito sa may Lambayagan. Yan, ayad, ngaga. Lambayagan. Kumusta? Kumusta? Okay lang. Tawhaya, no? Naguran kapon dya? Tarite laman, pero namin nagragbong eh. Raya pa tayong taklad. Rapit naman. Kape. Ano nga kape yatay, native? Ganito yung mga buhay dito. Merong signal pa po sila. So, simple lang. Yan. Yan. Ay, dari niya ragyaman. Diyan. Yan nga ga. May agamig. Amo diyang ragyan pa taklad? Jay. Jay. Sige, salamat ha. Ganda ng paligid dito. Ang lamig. Ganda ng simoy ng hangin. Alright. Wow, mapayapa, maaliwalas. Maganda yung hangin. Malamig-lamig. Merong mga humuhuning ibon sa paligid. Merong agos ng tubig. Ayan. So, dito na naman tayo po sa nature. Para po ito sa mga isda dito. Yung matitirhan ng mga isda. Yan. Para mamalagi dito yung mga isda. At yan, pwede nang mahuli ng mga tao rito. So, ayan. So, merong natural bonsai po dito.
Yung isang punong kahoy dito ay dito po nakakip-kip sa bato na to. Ayan oh. Daming mga punong kahoy dito nakatungtong sa bato. Wow. Ganda ng nature. Sarap, sarap. Morning. Good morning. Good morning, man. What's up, man? What's up, man? Okay. All right. Woo! Bigo natin Bambam. Diba, buti yan. Kung di ko magaling na, nalaw. Salaan mo na ragyan to. Ulo ko yung babaw. Kung dapat mo ginagpiyak. Dapat matangano pag ka signage dyan, eh. Diba, sa inis ito na yung isang mo. Uh, Tinambal, ano na to, ano na, nututang. Kasi dalawang bilog, sipat, ayok na mo. Yan na ibang sa agit, ibang sa lalaw. Parang kung ibang na gano'n na sunod. Kambal na ibang na, salaan tamon na. Adventure man nagyapon.
sweetheart nandito sa ano, Tacloud Resort. Okay, game. Wow. Nice naman, no? Nandito po kayo sa ating YouTube channel na Antikan Niyo Ako, ah. Wow. Yan, say hi naman.